So what is up guys, this is Luke once again and welcome back to LDGaming. So in today's video, as you guys can see, magbe-build tayo ng PC. So this is worth 35,000 pesos at the time of filming. Obviously, the prices of which sabihin nyo bakit sobrang mahal, Luke, bakit ganito yung price, bakit ganyan. Wait for a bit muna kasi these ones were chosen during the quarantine period. These were bought during the quarantine period. So, hindi natin alam yung mga prices, medyo gumalaw. So, yun. So, hopefully, medyo gets nyo yung kung bakit ganito yung price. Anyway, let's start and let's discuss about the parts. LDGaming. So, first, processor. We'll be using the Ryzen 5 2600. Yes guys, old generation, second generation yung gagamitin natin. Why? Because this has 6 cores, 12 threads pa rin, and this has the bang for the buck for this specific build. Because kapag nag-opt tayo to further generations or the 3rd gen Ryzen specifically, medyo mahihirapan tayo ma-meet yung price to performance ratio na hinahanap natin. So, we have the Ryzen 5 2600. So, kaya tayo napunta dyan. Next, we will be using the Gigabyte Aorus B450i motherboard. And as you guys can see, this is a mini or micro ITX build. So, we will go with this small form factor motherboard. So yun, dahil dito medyo nag-ramp up yung price because si subscriber, which turned to my friend, ganyan, gusto niya daw yung madaling buhatin, portable, and higit sa lahat, compact yung case. So yun. Next, for the graphics card, we will be using yun, hindi nyo pala kita, we will be using the MSI GeForce GTX 1650 Super Ventus OC. So we will be using this. Medyo mataas konti yung price. So nakuha natin siya for 10,600 pesos. So yun, medyo pricey pero okay na. Dapat makuha natin siya ng mga 10,000 to 10,300 siguro. So yun, ito yung nakuha natin para sa budget natin. So 2600 plus 1650 Ti, 1650 Super rather, yun, ox siya. Next, for our RAM, we will be using, buksan muna natin, kalimutan kong buksan. We will be using Skill Aegis. So yun, so kung hindi nyo alam kung ano yung Skill Aegis, ayun yung medyo budget-oriented na mga RAM ng G-Skill, obviously. So, since we went for the budget-oriented version, nakakuha tayo ng 16 gigs pa rin kahit sa build na to. Kasi normally, kung sa mga ganitong build, makakakuha ka ng matinong or colorful na RAM, pero 8 gigs lang makukuha mo. Since we will be staying with the priority na performance pa rin, syempre, kahit naman sino performance na tinitingnan natin over dun sa budget, kukunin natin tong Aegis part na 16 gig kasi pag nag-load ka ng games, kung gusto niya mag-konting record ng games na ginagawa niya, like place siya sa Dota, since Dota player siya, edi yun, pwede siya mag-record habang naglalaro. Not like kung 8 gigs lang, medyo mahirapan yung PC niya kasi kulang na sa RAM. So yun, ito yung itsura ng Skill Aegis guys. And I don't know kung makikita ng camera, pero yeah. Yan, Aegis. Bagay na bagay for Dota, Aegis. Next, since this is a mini ITX build, syempre, tight din tayo sa budget, meron pa rin tayong SSD. Obviously, in 2020, kailangan na talaga natin ng SSD kasi we need a fast PC. Syempre, para si subscriber, hindi rin mahihirapan na maglaro or mag-open ng mga applications kahit na medyo tight siya sa budget. So, we went with the crucial P1 500GB NVMe SSD. We got this for around mga, magkano ba? Mga 4,000 that time? 4,300?
Hindi ko sure, hindi ko kabisado. Basta, kung mapapansin nyo guys, NVMe ang kinuha natin na 500 gig. This is very different do sa mga SATA-based SSDs na kahit M.2, yun nga, SATA-based siya, meaning mas mabagal. Ang maximum speed ng SATA-based SSD, kaya siya mura kasi almost the same speed lang siya ng hard drive, mas mataas ng konti, mga around 600 megabits rather, per second. Not like ng NVMe SSD, papalo tayo ng mga 2 gigs per second. Kaya, mas mabilis ang transfer speeds, thus, it will result to faster loading times, more responsive PC, as well as overall performance mo, akala mo hindi budget yung PC mo. So, yun. So, recommend ko sa inyo guys kung mag-upgrade kayo ng PC or gusto nyo mag-build ng PC, invest on a good storage solution. Para kahit papaano, yung storage or yung PC nyo, responsive and always on the go ka palagi kapag nag-open ka ng apps. Next, ang power supply natin ay isang 500 watts, 550 watts from Deepcool. Di ko pa siya nabubuksan. Buksan muna natin guys. By the way guys, if you are new to the channel, please subscribe and please hit that notification bell para makita niyo yung mga future builds because this is only part 1 of the quarantine build series ng channel na to. So if you like this certain type of builds, syempre may mention din natin yung budget. Yun, please consider subscribing, liking this video, and sharing it as well to your friends para ma-notify din sila or ma-inform din sila na kaya pala nating mag-build ng ganitong mga PCs on this certain type of budget. So, yun. By the way guys, kung titignan nyo bakit ganito yung mga lalagyan nila, kasi puro online natin siya binili. And it is all from Lazada. So, hopefully one of these days, si Lazada maging partner na natin and matulungan nila tayo on sharing or building new PCs na I could share with you guys. So, yun. Sana matulungan tayo ni Lazada. Ay, Lazada. So, yun. Buksan na nga natin. Ang dami kong dal-dal. Deepcool DE500 version 2. Yes guys, this is the version 2. Kasi yung version 2, rated na siya. Rated na siya ng 80 plus rated, unlike the V1, hindi siya rated. So, what does that mean? Kung 80 plus rated siya, meaning mas safe siya and mas efficient siya or mas tipid siya sa kuryente in layman's terms. Kaya, mas safe na, mas tipid pa sa kuryente, goods na goods tayo dyan. Kasi, there are certain PSUs na kapag na sobrang mura nga, katulad na nakita ko nakaraan sa isang platform, 850 550 watts, sobrang mura, 850 pesos. O, makakabil ka nga ng PC na mas maganda. Ang problem is, kapag nag-cheap out ka sa PC mo, in the long run, baka masunog. Kasi, anytime, dahil hindi nga 80 plus rated yung PC, yung power supply mo, or yung PSU mo, yun, sunog. So, yun. Ito, set this aside, then we'll proceed to our other part. So, we went also, mayroon din tayong, hard drive. This is the 1TB WD Blue. Yes, yung blue, yung 5400. Hindi tayo nag-black since medyo mas mataas yung price nun. Alam niyo naman yun, guys. So, this one, I got this for around 2,100 pesos. So, this is exceeding na dun sa 35,000 budget natin. Kasi, last call ni subscriber, tinawag to. Sabi niya, Luke, gusto ko ng additional storage para sa games ko kasi tingin ko mabibitin ako sa 500 gig. Kasi nung tinanong ko siya, ano bang lalaroin mo dito? Sabi niya, lalaroin niya, magte-take-in daw siya, since kaya naman ng 1650 Super natin. Sabi ko, goods. Ano pa? Siyempre, Dota. Next, what else? Sabi niya, yung new game, yung Valorant, gusto daw i-try, pati yung Apex. O, edi yun. Edi baka kapusin na yung storage natin ng 500 gig kasi doon tayo mag-install ng OS, mag-install tayo ng mga Microsoft Office, Photoshop, and stuff like that. Edi, kailangan natin ng 1TB para doon sa mga games natin. So, yun. So, sabi niya, last call niya sa akin, look, paad naman ng hard drive. So, yun, naging 37,000 yung budget niya. Pero still, goods pa rin sa performance kasi ganda ng parts natin, maganda yung motherboard natin, may M.2 socket, may RGB ka. On the long run, pwede ka mag-add ng mga additional, palit ka ng components, upgradable siya. Hindi ka tulad nung sa ibang parts na kapag nag-cheap out sa motherboard mo, kunyari nag-A320 ka na sobrang mura, around 3,000 lang yung motherboard mo, o, paano ka mag-upgrade? Sunog, diba? Gagastos ka ulit.
And finally, yung case natin, yung iniisip namin na case na dapat na maliit kasi nga gusto nga niya compact, hindi na naging available because si ECPC hindi na siya available and out of stock lahat ng parts niya and components niya sa Lazada and even on their online store. So what we got is this Raidmax case. It's the Raidmax Neon TG. TG means tempered glass. Yes, at the budget of 35,000, nagkaroon tayo ng tempered glass na case. And it comes with 3 ARGB fans na pwede natin i-connect sa B450i motherboard natin. Kaya maganda na kinuha natin yung B450i kasi yung sa Gigabyte Aorus na yun, pwede natin i-control yung ARGB fans niya. So, that's good. So, yeah. Ayun na, lahat ng parts natin. So, ngayon, i-build na natin. I will show you how to build this, guys. So, ano ang kailangan natin? Obviously, para to open the parts, kailangan natin ng cutter, kailangan natin ng zip tie para sa cable management, a multi-tool para sa SSD natin, sa M.2, sa hard drives and stuff like that, pag mamount ng mga parts, and a screwdriver, Phillips head screwdriver, para makakabit natin yung motherboard and other components, as well as yung GPU natin dun sa GPU case. So, yun. Let's start building. Okay. So, first, let's get our RAM, kasi ito yung gagamitin natin, RAM. Kunin natin syempre yung tools natin, the multi-tool kit, yung zip tie natin, cutter to open the items, and syempre yung screwdriver natin. So first, get your RAM, get your processor, get your motherboard. Well, obviously since meron tayong NVMe SSD, kunin na rin natin yung NVMe SSD natin. So para kasyang-kasya siya dito lahat sa maliit nating motherboard. So yun. First, buksan ang motherboard, kunin natin siya, labas natin siya. Kita nyo naman, cute ng motherboard natin. Ayan, may resibo pa. Nakuha natin siya. Combo itong B450i tsaka itong 2600 ng 13,000. Not bad. So, nakuha natin siya ng mga around 5 to 6K itong motherboard, which is really good para sa performance itong motherboard. Tried and tested siya. So, yun. As you guys kita yun naman, sealed pa yung item. So, pag nag-build kayo ng PC, guys, don't forget na ilagay nyo sa ibabaw ng box pag nagbi-build kayo para hindi ma-static yung ibang parts. Also, wag kayong hahawak ng any metal object na may kuryente kapag nagbi-build kayo kasi baka mamaya ma-transfer, masunog yung board or yung parts ng board nyo. Kaya for example, ganito kayo, hawak muna kayo sa bakal na walang kuryente para matanggal yung ground. So since tong table na gamit ko, merong metal yung katawan, hawak-hawak muna tayo dito para matanggal yung static bago natin hawakan talaga or mag-build kasi baka nga masira yung components. So yun. First, yan, nalabasan natin, buksan natin ang ating processor. Kuha tayong cutter, tanggalin na natin ang seal. So yan, bukas na siya. And syempre kung mahilig kayo mag-collect ng mga box, katulad ko, ingatan nyo yung pagbukas kasi mamaya mapunit nyo yung box. Sayang yung pag-display nyo. Kasi normally, sa mga nag-build, syempre tinatabi natin yung box for either for warranty or pampaganda ng mesa or ng pader. So yun, tanggalin nyo yung takip. Ito, kunin nyo yung processor. Ingatan, huwag ibagsak kasi baka mabend yung pins. Katulad ng isang kakilala ko, bago yung build, hindi ngayon gumagana kasi paluktot yung 4 pins. Anong ginawa? Hindi ko alam. Sayang. Yun, ito ngayon. Kunin natin ang cooler. Ang maganda sa AMD guys, stock cooler, maganda ang performance. Hindi katulad ng Intel, stock cooler, gawa sa plastic, basura ang performance ng cooler. Kaya kailangan bubuli ng aftermarket parts. Kaya, ang maganda dito sa AMD, ayan pa, meron ng thermal pads, thermal paste, hindi mo na kailangan lagyan. O, saan ka pa? Mura na, maganda na performance, tipid ka pa. O, sulit.
Wala naman ako hate sa AMD, ay sa Intel. Sa mga gusto ng Intel, gusto nyo yan. Mahalaga, ito, nakakapaglaro tayo lahat. Friends. Sinasabi ko lang, nakakatipid kayo sa AMD. Yan. Tabi na natin tong box kasi baka ipag-display. Yan. Hindi natin kailangan ng manual. Dahil alam na natin ang ginagawa natin. So yan. First and foremost, tanggalin ang mga retaining brackets. Bakit? Kasi ang cooler natin gamit may sarili na siyang bracket, hindi niya kailangan to. Para saan to? Sabi ninyo, this is for the 3900X, yung mga Ryzen 9, Ryzen 7, kasi ganito, may retaining clamp sila. Yan, kaya kailangan nila yan. Pero para sa atin, since di natin siya kailangan, tanggalin natin. And yan na, backless na siya. Tanggalin nyo and tabi nyo siya sa box kasi eventually, alam nyo naman, nakaluwag-luwag, bili ka ng mga magandang processor, pwede mo pa rin gamitin tong board na to, diba? And may nag-chat sa akin sa Messenger. Yun, si subscriber na nagpapabuild, tinatanong niya na kamusta. Ito na po sir, binibuild na natin. Excited na siya mag-Dota. Actually, nakausap ko siya kanina, sabi niya, kailan ba dadating yung RAM? Look! Ayun, sakto, dumating kanina. Yun. So yan guys, now na natanggal na natin, pwede na natin ilagay ang ating processor. Ryzen 5 2600. So first, anong gagawin? Paano install? Lift up the retaining bracket. Yan. Pull. And dahan-dahan buksan. Para hindi malaglag, para sigurado, lagay nyo muna sa mesa. Dahil mahigpit ang plastic, malay nyo lumipad. GG. So yan, nung nabuksan, lift it up, dahan-dahan. And ipatong lang, huwag kakalugin. Kasi kapag kinalog, mamaya mabend ang pins. I-line up nyo, may triangle dito sa processor. Yan, may triangle dyan. May triangle dito. Yun, doon natin ilalagay. Kaya magtapat yun. So yan, nakita nyo. Pinatong ko lang na shoot mag-isa, yun na, don't apply pressure. Wag yung pag mahirap ipasok, wag ituloy. So yan, ito naman. O ngayon, ibaba. Okay na. Now, lagay ang cooler. Ang side, as you guys can see, ito ang AMD sign. Malapit sa I/O. Malayo sa RAM. So yan, pag ganito guys ha, ganyan, huwag kakalimutan. Kasi meron ako nakitang nag-build, nilagay, pakabila. Ngayon, nagtataka siya, wala siyang extra na thermal paste. Kuya, paano to? Nilagay ko dito, di masaksak yung RAM. Ewan ko sa'yo kung anong ginawa mo. So yun, kabit na natin. By the way guys, magkabit kayo ng cooler, magkabila ha. Hindi isang side dahil spring-loaded. Mamaya mabali pa motherboard nyo. Kaya hinay-hinay lang ha. So, yan. Yan. Higpitan nyo lang guys kung hanggang sa hindi na siya maiikot. Kasi baka mamaya pilitin nyo, mabali. O yan, kita nyo naman. Higpit na. Okay na siya. Ito rin, konti pa. Okay na. As. Okay na. Now, saan mo ilalagay ito? CPU fan. Nasaan ang CPU fan? Ito, nakalagay. Fan. CPU fan. Lagay mo dyan. Madali lang mag-build guys ng PC, huwag kayong matakot. Basta ang mahalaga, maingat kayo. Yun lang yun. Huwag kayo padalos-dalos. Kung hindi alam, pwede naman magtanong. So yan, para maganda ang cable management natin. O yan guys, okay na diba? O okay na siya. Now,
let's get our RAM. So first, how do you do it? Lift up your retaining tabs since dalawang slot. Open, open. Yan. Tapos now, slide it in. Una ang baba. Yan. Ididiin nyo siya guys hanggang sa marinig nyo na mag-clip ulit na yung lock. Yan. Ganun. Ganun lang guys ha. Same goes with the other. Line it up, dahan-dahan. Ang diin. Yan, and we are done. Tapos na ang RAM natin, tapos na ang CPU. Next, ang SSD. Since naka-NVMe tayo, di ba? Social. 35,000, may NVMe SSD ka na. Ngayon, buksan natin ang ating NVMe. At mapurol ang aking cutter. So we got this crucial P1 RAM na NVMe storage for 4,790. So yan. Noong June 6, nung nagkaroon ng Lazada sale, nag-sale siya for na mga 300 pesos off. So okay na rin. Sulit na rin siya. Kasi normally yung mga NVMe SSD guys, nasa around pag 500 gig or 512 gig, mga nasa around 6,000. So, siya, sulit. Magandang brand pa. Crucial. By the way guys, kung mag-upgrade kayo ng NVMe, i-check nyo pa rin pala kung yung M.2 socket ng motherboard nyo is compatible or capable of NVMe storage. Kasi hindi lahat capable ng NVMe storage, especially yung mga budget ones. Unlike this one, since maganda yung motherboard natin, B450i from Gigabyte, compatible si Kuya. So yun, ito ang ating 500 gig NVMe storage, which is really nice. So yun, saan natin siya ilalagay? Dito natin siya ilalagay guys. Dito sa magandang Aorus na heatsink. Babakasin natin siya using yung multi-tool natin, then we could proceed with the installation. Kuha tayo ng maliit na Phillips head screwdriver. Nasaan siya? Ito. Sa mga nagtatanong saan kayo makakakuha na ito, sa mga DIY shops, mga around 50 to 100 pesos. Kung medyo masaya lang kayo, yung katulad nito, mga 250. Marami rin siyang mga screws, yung mga Torx head pang unlock ng mga proprietary ports, ganyan sa mga electronics. So goods din siya. Yun, para makita niyo pala ito. So here, tanggalin niyo yung screw. So pag maluwag na yan, lift it up. Ingatan, baka mas mawala. Lift it up guys, remove ayan ang heatsink. Ngayon, saksak natin ang ating mabilis na NVMe SSD. Also, para hindi uminit agad, tatanggalin natin ang ating sticker. Kaso, syempre, ingatan ang sticker kasi baka mamaya ma-void ang warranty. Paano yan? Hindi init, di ba? Kunin nyo ngayon yung lalagyanan nyo, which is this one, ito. Diyan nyo siya itatabi ang sticker. Kasi iinit nga siya, sir. Yan na guys. Tanggal na natin siya. Ngayon, itabi natin siya here sa ating case ng SSD. Yan. And now, save natin. Para pag nagka-problema kayo, pwede nyo ikabit ulit. Tapos nung para makapag-refund kayo kung sakali may problema. Normally naman, wala namang problema yung mga ganitong storage kasi magagandang klase ang mga parts nila. So yan, makita nyo, nag-spring loaded siya, bumabalik. That's good, meaning nasaksak siya ng maayos. Next, tanggalin nyo yung cover ng heat spreader nyo para hindi uminit ang ating SSD. Kasi kapag uminit, babagal. So yun. So let's put it this way, ganyan. Idiin nyo ngayon si M.2. Kapag naka-in place na, ito yung nag-line up, saksak, sara nyo na ngayon.
Diba? Easy. Ganyan lang guys. Kunin ng screw. Hawakan. Game. Latch it down. Hanggang sa at sumara at hindi na kumakalog. Yan. Wala na siya. Okay na. Fix na. And now we are done. Ang bilis, diba? O, GPU tsaka power supply na lang halos. Tapos na tayo. So, yun, no? Now that we are done na maikabit lahat, we can now proceed to installing our motherboard, which is the main component natin sa ating build, to our case. So, kunin natin yung case natin. Raidmax Neon RGB TG. Napakahaba ng pangalan. By the way, guys, if you are new to the channel, please subscribe to LDGaming para makakita kayo ng more fun builds like this one. And mga how-to guides just like this one, syempre, kasi tinuturuan ko kayo kung paano i-build yung PC in the Filipino language. So, sana magustuhan nyo. And if you do, please leave a like and click that notification bell para makareceive ng updates pag may further builds tayo. Katulad next week, for sure meron tayong build. That's quarantine build number 2. And it's amounting to 70,000 plus yung monitor na gusto niya tsaka yung mga peripherals na gusto niya, amounting to 90,000 pesos. So yun, baka gusto niyo yung build na yun. So definitely please subscribe para maabutan nyo siya or maabangan nyo siya. So yun, anyway, buksan na natin ang ating case. And sana, since matagal na itong natengga dito sa bahay, sana hindi siya basag. Yun lang ang mapagdadasal ko. Sana hindi siya basag. So yun, ito ang ating resibo. Binili natin siya for 2,350 pesos, guys. Sulit na sulit. We have a case and we have 3 RGB fans to play with na nasa unahan. ARGB pa siya, hindi lang siya RGB ARGB. What does that mean? Addressable, meaning pwede mo siyang kontrolin yung ilaw niya in whatever way you want using a compatible motherboard, just like our Gigabyte B450i. So, goods na goods talaga yung deal na to for the price itself. So, yun. Kunin na natin. Baklasin natin siya. Siyempre, ingatan natin yung ating box ng case dahil pag natapos yung build, dito natin ilalagay yung finished product natin. So, yan guys. Here. Tanggalin ang plastic. So, yan. Kanon! So, as you guys can see, aray ko. So, yun. Tempered glass siya, which is very nice. Meron tayong captive thumb screws. Features ng case is we have a plastic or glass, hindi ko pa alam. Mukha siyang plastic yung unahan. And maganda is kitang-kita yung ARGB fans na kasama kasi nasa unahan lahat siya. Also good to know is that ang I/O input niya lahat sa ibabaw is power button, USB 2.0, meron tayong isang USB 3.0, and a headphone and a mic jack. Also here is the reset switch, tama ba? Yeah, reset switch is here, the left side, tapos right side is our power button. So yun, very nice. Sulit na sulit ng ating purchase ng case na to. Actually, hindi to yung case na gusto talaga nung subscriber, pero yun lang, unfortunately lang available. And hindi naman siya luging dito sa binili natin na Raidmax. Kasi maganda, syempre kita nyo naman, tempered glass, may tatlong fan na ARGB pa, sulit. So yan, sige, meron tayong PSU shroud, which is maganda. And ito yung natin, controller na, power supply ng power wires ng ating ARGB fans, our inputs. So yan, goods na goods. Sana kita nyo yung pinagsasabi ko. Yan. So yan, buksan natin lahat. So
ang gagawin natin is syempre tatanggalin natin lahat ng mga ano nila. Yan. Ito ang ating, what's this? Yan, may kasama siyang zip tie. So, sulit talaga to. May kasamang zip tie, may kasama rin mga screws para sa mga standoffs. So okay. Talaga tong Raidmax, no? Sulit na sulit. So, ito yung mga ano natin. USB 3.0. This is our front panel connector. Ito ang ating USB 2.0. Ito ang ating power switch, reset switch, HD LED. So, yan. Goods na goods. Tapos, ito, pinagsama niya. Ito ang 3.0, may kasama rin 2.0. So, pa-plug din natin yan. Medyo weird kasi ngayon ko lang nakita na may ganito. Normally kasi, guys, ito lang. Wala nang iba. Siguro kumuha siya additional power sa USB 2.0 to compensate dun sa kable. So, anyway, let's see. Tapos, ito, Molex powered ang ating ARGB. So, yeah, let's see. Kunin na natin ang ating I/O shield, which is this one. Ito mga kailangan natin. Siyempre, I/O shield. What else? Our SATA. Ito. SATA connectors para sa ating hard drive. And yun lang muna. Later natin ikabit itong antenna for our Wi-Fi. Kasi Wi-Fi enabled yung ating motherboard. So, yun. So, first, get your I/O shield. Buksan natin. Yan. Medyo makalat tayo, guys. Ang dami natin kalat. Pero, yun naman, worth it lahat to for sure. So, yan. Itong ating I/O shield. Siyempre, ang paglalagay is, ito nyo naman, ganito. Yung Aorus na logo, nasa ibabaw. Ang mga lalagyan ng mga audio, nasa baba. Ang Wi-Fi, nandyan. Ang LAN port. So, ayan. Ganyan lang. Tatapat nyo lang siya, then didiin nyo siya hanggang sa mag-click, guys. May mga case na talaga mahirap siya ikabit. So, tsaga-tsaga lang. Ayan, tumunog na isa. Isa. Bali, apat yan, normally. Kung hindi pa nakakabit na maayos, pero looks like nakabit natin siya na maayos agad. Ayun, hindi pa. Nag-pop pa siya. Dapat hindi na siya mag-pop-up, guys. Yan, tamang diin lang. Tingnan natin kung nakabit natin siya na maayos. Siyempre, alam naman natin, nobody is perfect sa pag-build. You gotta try every time to be good. Yan, we're done. So now, lalagay na natin yung ating motherboard. Since nalagay natin. Also, since maganda dito sa Raidmax is that nakakabit na kaagad yung mga standoffs or yung paglalagyan ng motherboard, yung pagkakabitan ng screws niya. So yan, that's good. We have 6 mounting points. And we have 1, 2, 3, and 4 mounting points for this one. So, goods na goods agad. Pasok na pasok. So, yun. Ang paglalagay ng ating motherboard is like this. So, hold it on your cooler. Tapos nun, pag ganito, patagilid, papasok dito sa I/O shield para pumasok agad. So, ganyan, guys. Yan. Hanggang sa pag lumapat, makikita nyo naman magla-line up yung mga holes. Pag hindi pa nagla-line up, makikita nyo naman eh. So, sabihin nun, hindi pa tama yung pagkakakabit ng I/O shield pag nahirapan kayo. Since narinig nyo na tumunog kanina, pasok, swak agad yung I/O shield natin. Yan. Kailangan ipasok nyo siya dun sa butas yung mga lalagyan ng paglalagay. Yan. So, yan. Sakto na tayo sa butas. Kita nyo, guys. Tsaga lang. So, yan. Kunin nyo yung mounting screws. These are called M5 from what I know. Although, yan, ito yung makikita yung flat screws. Ayan, flat yung ibabaw. Kasi para eksakto siya dun sa mounting point ni motherboard. Yan, mamount na natin siya sa motherboard. So you guys can see yan. Medyo nagba-bounce back yung motherboard kasi
may insulation yung I/O shield para hindi mag-ground yung motherboard kapag nagpapasok tayo ng kung ano-ano, katulad ng USB sa mga slots. So yan, kabit natin yung isa para hindi na siya gumalaw, and just get 3 more screws kasi para sa ating motherboard. Yan, since 4 lang kailangan natin. So get your multi-tool since maliit yung screws, extension kasi medyo malalim. Yan, get screw 1 in para hindi nagagalaw ang ating motherboard. Pero wag nyo muna higpitan kasi alam nyo naman, syempre mag-a-adjust pa yan. So yan, as you guys can see, yan, nakabit na natin yung ating motherboard. Yan, naayos na natin lahat, nakabit natin na maayos. Ito ang ating input sa front I/O. Aray ko. Yung goma tumasik. So yan, ayan. Ito, sasaksak natin. This is the front USB. Ito ang ating USB 3.0. So yan, isasaksak na ba natin? Pwede. Paano natin sasaksak? Siyempre kailangan natin i-check yung manual kasi hindi lahat ng motherboard pare-parehas ng input style. So kunin natin yung motherboard and let's see kung paano natin kakabit. So as you guys can see, ayan, ito yung layout ng ating motherboard. So dito natin isasaksak yung USB, front USB 3.0. Dito yung front USB 1, yung kasama niya. Then sasaksak natin yung audio, HD audio here. So yan, let's see. So i-route natin siya lahat dito muna sa ibabaw para malinis ang ating build. Actually, check ko kung pwede baklasin to para makita natin kung pwede natin i-route na maayos yung cable. Ayan guys, tinanggal natin ang ating front I/O kasi dapat i-route natin siya sa ibang side. Para malaman natin kung para sa yung mga parts na to. So as you guys can see, ito yung earphones and mic. So ito yung preset switch. Ayan, at least nung binaklas natin, malalaman natin ngayon which is good kasi para malaman kung saan talaga natin isasaksak, mapagana natin siya na maayos. So yan, pag-aano natin ngayon siya dito sa grommet o yung butas dito sa ibabaw. And hopefully sana kasya silang lahat. Kasi medyo maliit yung butas ng Raidmax dito sa side. So ngayon, unahin natin ang ating USB 3.0 since dito natin siya palulusutin. So according kay manual, ito ang ating USB 3, ito ang ating front USB 1. So sasaksak natin siya dito. Front USB, it only goes one way. So yan, sasaksak siya. Kailangan guys, all in na, baka mamaya hindi siya madiin ng pagkakapasok. Yan. Pati ang ating USB 3.0, it only goes one way. Yan, idiin nyo siya ng maayos kasi baka mamaya maluwag, sabihin nyo, uy, bakit hindi gumagana ang USB sa unahan? Diba? Next, punta tayo sa ating front panel connectors. Ito siya.
Nasa taas ba siya? Yes, nasa taas po siya. Nasa taas siya. Padaanin natin siya sa top grommet. Next, ano pa ang kailangan natin? Ang ating audio, front panel audio. So since ang front panel audio ay nandito sa kabila, paano siya natin papagapain? Sa taas natin siya papagapain kasi ito ang daan niya. Yan, yan. So ngayon, titingnan lang natin kung paano ang layout itong mga front panel connectors. Yan, so ito yung front panel natin. Sana nakikita nyo na maayos. Ayan, na front panel. So susundin natin to para maikabit natin siya here. So hopefully kita nyo siya. So una is yung HDD. So yung hard drive natin. Hard drive indicator. Hanapin natin si HDD, LED nakalagay, which is this one. May label. I hope kita nyo siya. Ayan, HDD LED. So, yan ang una. So, isasapsap nyo siya. Yung positive daw nasa baba. So, paganito siya. So, medyo tsaga-tsaga lang kasi medyo maliit po talaga yung socket. So, yun. Bigyan mo siya. Next is power LED. So, nasaan si power LED? Ito siya, nakalagay is power LED. Negative and positive. Sana kita nyo. Ayan. So, yung positive, again, nasa baba. And yung negative, nasa taas. Ayan, isaksak na natin yung apat na socket. Next is power switch. So ayan, ito yung power switch. Power SW nakalagay sa kanya. Ayan. So, it goes anyway kasi switch lang siya. So, nasa ibabaw siya ng power LED. Actually guys, ito yung mahirap sa pag-build ng PC. Yung mga maliliit na bagay na to. Kasi minsan sabihin nyo, uy, bakit hindi gumagana yung PC ko? Kaya pala, ito lang yung dahilan kung bakit hindi siya nag-on. Sira yung switch. Ganyan, tsaka mahirap siya kapit. So nakakalito. And lastly, syempre, ito ang ating reset switch. It also goes anyway. Katulad ni power switch kasi nga switch lang siya. So, yun yung kailangan tingnan masyado yung manual. So, yan. Sige, see, tapos na natin siya. Ngayon, pwede natin i-talk back yung cables kasi para malinis siyang tignan. So, yan. Ito ang ating front panel connector. So, isasaksak natin siya dito. So, ayun ang may blanco. Sige, ito yun, may blanco. So, ito also goes one way lang. Pag ganito lang siya. And ayun ang nasa dulo from what I can remember, no? So, yan. Ganito dapat ang itsura ng build nyo kung ito yung eksaktong build, ha? Ito yung eksaktong build na gagawin ninyo, guys. So, ganyan dapat ang itsura niyan. Next, let's proceed with the graphics card. Ang graphics card natin is GTX GeForce 1650 Super by MSI. So yan, ito yan, ha. So bagay na bagay ito sa build natin kasi it is not only budget oriented but also yung performance niya para sa price niya maganda.
So, yun. So, kung may konti kayong budget at gusto nyo mag-upgrade pa dito, pwede kayong mag-1660. Which is like the 1060 nung previous generation. So, yan. So, you can see, yung laman is this one, the registration ng product, also yung mismong unit. So, maganda yung packaging niya. Very much supported on all corners yung GPU, kaya ingat, siya, protektado. Yan. So, kung nila natin siya sa Steam. And remove yung PCIe cover niya. Ayan. Baka sabihin nyo kasi, uy, bakit ayaw pumasok? Hindi niya pala natanggal to. So, yan. So, you guys can see, maganda siya. Metal design. Although plastic siya, pero high quality plastic ang ginamit. So yan, again, maganda siyang tingnan. And yun nga, kung gusto nyo maganda pa lalo tingnan to, you could purchase RGB strips for as little as mga 500 pesos. Yun, goods na yung build nyo. So first, para ikabit nyo pala to, baliin nyo itong isang retention tab kasi dual slot tong GPU natin. Kasi dual slot, 1 and 2. So, gagawin natin, since open na ang 1 slot, babaliin nyo ngayon to. Normally, sa ibang build, ibang cases, dito nilo siya. But since this one, medyo budget-oriented, binabali. So, ayan. Katulad siya ng mga luma. Ganyan. Hindi nyo lang, balik. Ayan. Hanggang sa bali siya. So, there we go. So, now, tapos na siya. Ngayon, unscrew nyo to para matanggal yung latch at doon nyo pwede kabit yung GPU. So, ayan. Yung screwdriver, papatin nyo siya. Medyo mahigpit lang. Yan. So, ayan guys. Okay na siya. So, you guys can see, yung kabitan. And let's put it inside. Yan. So hopefully in frame pa rin yung natin. Yan. So pull this retainer tab backwards. Ayan. Bibihin nyo siya. Yan. Para umopen. Diyan yung sasaksak. Kailangan naka-unlock yan para makuha niya yung retaining lock nito. Ayan. Bibihin nyo siya. Just be careful. Siyempre, mamaya mag-bend yung PCIe. Kayo. Ayan. Hintayin nyo na mag-lock. Yun, ready tumunog. Now, kuha kayo ng isang screw para ma-hold yung bracket. Kuha kayo ng M5 katulad ng ginamit dito sa motherboard na provided ni provided ni case manufacturer. So, ayan. Kuha kayo nito, M5, tapos nun, dito nyo siya ititry. Kuha tayo ng screwdriver at higpitan natin. So, diba? Maganda siyang tignan. Now, natapos na tayo. Wala naman tayo kakabit na ibang PCIe. Pwede na natin ibalik itong retaining lock para kung sakaling lumuwag si screw, hindi malalaglag ang ating GPU at mababali ang ating PCIe. So, babalik natin siya. Like so. Ganito. Yan. Tapos kunin natin yung screws kanina para ma-lock natin siya. So get your screw. Like that. Tapos i-lock naman siya in place. Kunin natin siya mamaya. Nalaglag. So yan. Siyempre, unahin nyo yung GPU bago yung screw na lalaglag sa sahig. Ha guys? Mamaya, pinulit yung screw. Benga.
Bye-bye. Yan. So, okay na isa. Medyo secure na siya. Pwede ko na kunin yung screw. So, yan. Kunin yung isang screw and screw it in para kita yan. Yan. Ito ang itsura ng likod, guys. O diba? Mukha pa bang budget build yan? Meron kang HDMI, DisplayPort. Pero syempre, hindi nyo gagamitin to dahil 2600 yung gamit natin. Dito nyo siya isasaksak sa DVI, HDMI, or DisplayPort. Syempre, kasi high refresh rate dito tayo sa HDMI or DisplayPort. So yan, dito natin ngayon isasaksak yung power supply. Nauna na ayos na natin lahat. Power supply and yung hard drive. Yung hard drive natin, dito siya nagmamount. And I'll show you in a bit. Actually, ito ngayon na. Ayan, dito nagmamount yung ating hard drive. So, slide natin siya. Then, that's the time na i-route natin siya. Kaya tayo kumuha ng SATA cables. So, we'll get one actually right now para may kabit natin siya sa motherboard din para hindi tayo mahirapan dun sa hard drive mounting. Ayan, so natin. Kuha tayo ng isa. Kuha tayo ng right angle. Ito, yung right angle. Tinatawag right angle cable kasi medyo masikip yung port doon. So, ngayon, balik natin yung isa. Since isa lang yung hard drive natin. Ganyan. Ngayon, balik tayo sa unahan. Punta tayo sa SATA port. Nasa yung SATA port. Ito yun, no? Nasa ibabaw. So, kuha tayo ng isa. Natin. Hindi nyo na maayos guys ha, kasi mahirap na mamaya mag-lose contact, sabihin nyo bakit hindi nagde-detect yung hard drive. Normally that's the problem, kaya kailangan idiin nyo na maayos. So yan, ang nag-route na natin siya sa cable gamit, pwede na natin kunin ang ating power supply. So yan, here's your cable. Here's the mounting screws, syempre, provided siya, which is good, as always. So maganda, protektado ang ating power supply. So, here we go. Tanggalin natin siya sa balot. So yan, ito ang ating power supply guys. Tanggalin natin ang ating ties, cable ties para maayos natin ang ating cable management. So ang problem, since budget build to, hindi tayo masyado nag-ano ng cables, pero kung gusto nyo, pwede tayong bumili ng cable extensions para mas magandang tingnan. Pero for now, okay naman muna to for now. As long as gumagana ang ating build, dahil ayun naman ang mahalaga, kung gumagana ang ating build. So yan. Since medyo wala tayong braided cables na casing, medyo ingatan nyo kasi mamaya sumabit, makatak nyo. Hindi sabihin nyo ba't hindi gumagana ang ating cables. So, yan. So, let's go sa likod. Again, ingatan nyo na syempre kasi medyo yung GPU, medyo mabigat na yung ating case. So, yan. Yung tayo sa likod ngayon. So, yan. Since nakatagilid pala to, kunin na rin natin yung ating hard drive. So, this is WD Blue, 1 terabyte. Sige, sana nakita nyo na maayos. Yan. Natin. Ito nyo naman, sealed pa siya. Bagong-bago. For those who are wondering, bakit sa mga bagong drive katulad nito, bakit hindi siya nadedetect agad? Kasi guys, kailangan nyo pa siyang i-format sa device manager ng mga PC ninyo.
Mamaya sabihin nyo bakit hindi gumagana yung PC, yung hard drive, hindi na detect kasi kailangan i-format nyo pa siya sa device manager. So, yun. Let's get, nahanda natin siyang slide. So, yan. Nakita nyo, nag-line up na yung holes. No? So, kahit isa lang, natin, screw natin para lang hindi siya gumalaw. So, let's do that. Kuha tayo ng isang M5 ulit. Yan. Kuha tayo isang M5. Then, screw it in place. Yan, dapat yan guys, mahigpit. Ayan, kuha pa tayo isang M5, meron din pala lalagyan sa kabila. So, it's here. No? Ayan, here, ayan. Kung kita nyo. Here guys, ito. So here is it guys, here is the final build, the 35,000 build with Ryzen 2600 and GeForce GTX 1650 Super. So I hope you guys liked it. If you like it, you know what to do, and if not, you know what to do. So please subscribe if you want more videos like this. Abangan nyo on our next video. Our quarantine build number 2 is a 70,000 build, and in total it's a 90,000 build with the peripherals. So stay tuned guys. So if you want that, click that notification bell as well as subscribe para updated kayo on the future updates on the builds and also other tips and tricks on tech. So thank you guys for watching, and I'll catch you on the next one guys. Peace.